Sarap buhay tayo dyan mga wak. Ito yung third video na i-review namin, nagawa ko sa Oppo. At ito yung Bolo Beach teaser. So yun na nga, 1 minute or less than 1 minute na teaser. Makita niyo yung kagandahan ng Bolo Beach. At i-review namin yung third video namin na gawa ko yung sa Viva Video nung gala namin. At see you soon. Maganda doon. Okay, live, love, love life. And pure happiness.